Ayan, so magandang gabi po. Ayan, good evening everyone. Kumusta tayong lahat? Welcome again sa ating episode ng Planadong Buhay Podcast. Alright, so magandang gabi po. Nasaan po ba kayo ngayon nakikinig? So happy New Year! Grabe, akalain nyo natapos ang 2022 ng ganun-ganun lang? So kayo po ba, ano po bang pwede nyong ipagpasalamat ngayong 2022 bago man lang po tuluyang magtapos ang taong ito? Okay, so good evening everyone, good evening. So good day everyone, nasaan man pong sulok kayo ng mundo? So question, paano nga ba maging mas successful sa buhay? Maging sa pera o anuman larangan sa buhay? So far, I've never met anyone not interested in being successful. Ultimo ang pagpasok natin sa banyo, ilan sa atin ang bumubulong muna na sana successful. Ano pa kaya kung ito ay tungkol sa pera, career, relasyon at pag-unlad sa buhay? So ngayong gabi, yan po ang pag-uusapan natin dito sa Planadong Buhay Podcast Live. So good evening everyone, I'm ChrisCervantes. Narito pong muli ang inyong Planadong Buhay Podcast. So I hope nasa mabuti po tayong lahat na kalagayan. Oy, isang araw na lang po, no? Bagong taon na, 2023 na. Grabe. So bukas sabay-sabay po tayong maglulundagan, mag-iingay para salubungin po ang papasok na taong 2023. So ang taong ang tanong po sa ating lahat, may inaasahan ka bang malaking pagbabago ngayong 2023? Abay kung wala, sige, balik ka na lang sa kama at matulog ka na. Pero kung umaasa ka ng bagong buhay sa bagong taon, tara pag-usapan natin ito ngayon. So by the way, ang recording po ng podcast na ito ay mapapanood nyo po sa YouTube, no? Just look for Christopher Cervantes RFP. Subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel. Also, mapapakinggan nyo rin po ang Planadong Buhay Podcast live sa ating Apple Podcast and Spotify. Follow me also on Instagram and also on TikTok. And of course, ang ating Facebook page, Cardinal Boy Financials. Okay. So, ayan po, no? So, sige. So, sino sa inyo ang nakikita na ang taong 2023 that he will be that it will be his best year, it will be his or her best year ever? I'm sure lahat tayo naghahangad ng isang mas positibong buhay ngayong 2023. And of course, positive years start with positive month and day. And every positive day starts with a positive mindset, a positive habit, and positive action. So for tonight's episode, I'll be sharing with you how you can bring more success and wealth in your life. Gusto niyo po ba yon? And so you can also share it to other people this 2023. But before that, no, if you are serious in becoming great this year and the year beyond, I want you to follow this 3 steps process in changing your life for the better. So gusto ba nating magbago ang ating mga buhay-buhay? So yan po ang tanong natin para sa lahat. So kung gusto natin ito, dapat meron po tayong prosesong ginagawa. Number 1, if you really want to change your life for the better, I want you to first, step 1, acknowledge it. Have an acknowledgement. If you want to achieve success in your life, that you have to acknowledge that you must change. Kasi paano magbabago ang ating buhay kung una sa lahat hindi mo tinatanggap sa sarili mo na may kailangan kang baguhin. And before you start any sort of change journey in your life, may 2 bagay kang dapat na i-acknowledge. Number 1,
you must acknowledge where you are right now in your life. So, yung iba kasi sa atin, nagpe-pretend na hindi ito nangyayari. And they're trying to sugarcoat everything, trying to pretend with everybody na okay siya, na okay ang lahat sa nangyayari sa likod. And with that, mas nahihirapan siyang maharap kung ano ba ang dapat niyang solusyonan. So, you must acknowledge what you want something different. That you want something different. So, di ba? Number one, you have to acknowledge na kailangan mong magbago. Pangalawa, you have to acknowledge that you want something different. Ano yung bagong gusto mo ngayon? And after acknowledging, acceptance. Step number 2 is acceptance. You must accept that you have the power to change your life. Yes, guys, may kakayahan kang baguhin ang sarili mo, ang buhay mo, so that you can enjoy the success you deserve. And kung kaya mong tanggapin na meron kang kapangyarihang magbago, accept also that there are things in our lives that we cannot change. Minsan mas madaling gawin kung ano yung mas madaling baguhin yung mga bagay na dapat na baguhin sa sarili natin. But the problem is some people are concentrating their energies in trying to change the people around them, which is wala kang control. So, after that, after acknowledging and accepting, step number 3 is action. You can't get what you want without taking action, guys. So, yan ang gusto kong mangyari ngayong gabi, So, you have to acknowledge, yes, itong naririnig ko, hindi ito sermon, but I have to acknowledge na maybe this is something na hindi nag-work sa buhay ko na kailangan kong ayusin. Pangalawa, accept mo na yes, kaya kong gawin yan, yung sinasabi ni Sir Chris, and kaya kong i-apply yan sa sarili ko. And pangatlo, take action. Ano man ang matututunan nyo, madidinig nyo ngayong gabi. So now, kung ready na po kayo, ready na rin po ako. Let's go deep dive to our discussion. Okay? So, pag-usapan natin ito. So, yan po ang ating topic ngayong gabi. How to bring more success and wealth this 2023. And of course, Of course, this is very important. Bakit ba natin ito pinag-uusapan sa mga ganitong panahon? Of course, dahil simula bukas ng gabi, unti-unti magpapalit na ang ating kalendaryo. Pero kasabay niyan, dapat unti-unti nagpapalit na rin ang ating pananaw sa paparating na bagong taon. And maybe this is the right time also to be thankful to all the things na nangyari sa taong 2022 at patawarin ang ating mga sarili sa mga bagay na hindi natin na isakatuparan ngayong taong ito. Because tonight it's all about moving forward. Because sabi nga ni Eleanor Roosevelt, the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Question is, may panaginip ka ba? Nananaginip ka ba? May pangarap ka ba sa buhay na gusto mong ma-achieve? So, now, dalawang aspeto ang pag-uusapan natin. Unang pag-uusapan natin, dalawang aspeto ito. Number 1 is, sabi ko nga kanina, how to become more successful in terms of finances and success in life overall. So, unahin natin yung una. Unang pag-usapan natin, paano ba tayo pwedeng mas maging successful when it comes to financial life? So, with that, so let's start. So, number 1, na I want to really share with you is start seeing prosperity in everything. Again, start seeing prosperity in everything. Of course, nakakatakot, nakakalungkot na napakamahal na mga bilihin ngayon. Sa gitna ng mga paparating na mga selebrasyon, makikita ninyo post sa Facebook ngayon is puro tungkol sa sibuyas. Kasi pagkamahal-mahal nga naman, di ba? But if I were you, what I want you to do is focus on prosperity. Prosperity. Because prosperity and poverty cannot reside in the same space. So, now, yes, medyo hindi natin alam kung anong pwedeng
pwedeng mangyari ngayong, lalo na may mga nagbabantang which is inaasahan na talaga ito, yung paparating na recession na mangyari sa US na, of course, heavily maapektuhan tayo niyan. But of course, no, di ba sabi nga natin sa nakaraang podcast natin, sa nakaraang episode natin, every time na nagkakaroon ng crisis, maraming taong naapektuhan nito. Pero maniwala kayo sa hindi, every crisis, marami ring taong yumayaman. So, doon ka sumama sa mga ganong klase ng mentalidad na kung kailan nagkakaroon ng mga pagsubok, mas lalong nagiging successful in life. Now, for that to happen is what I want you to do is to decide to be prosperous. Decide to be prosperous in terms of ano ba ang nakikita mo sa sarili mo? Anong gusto mong mangyari? So, kasi karamihan sa atin, pinalaki tayo sa kaisipan na, alam mo yon na parang mabuhay tayo sa kung anong meron lang dyan. Okay naman yon, tama naman yon. We have to be happy on what we have. But aspire for more. Dream for more. So reinforce that there is abundance in the world. So, you have to see abundance in a different aspect. Kasi tandaan ninyo ito, ang pagyaman ay hindi papasok sa isang taong puno ng kahirapan ang kaisipan. Ulitin ko ha, ang pagyaman ay hindi papasok sa isang taong puno ng kahirapan ang kaisipan. So, with that, no, decide to be prosperous. And decision, in deciding to be prosperous, the decision requires two things. Ano yun? Time and money. That's the critical in having a prosperous mindset. So, unfortunately, no, if you will notice, no, broke people will sell their time to get money. But wealthy people will give their money to get more time. So, nasaan ka ron? Ikaw ba yung tipo ng tao na hindi mo alam kung paano mo paparamihin ang oras mo para mas kumita ka ng mas marami? Kasi yun ang karamihan ng mga ginagawa ng mga broke people. They just keep on selling their time. While rich people, they buy time. They're willing to let go money to buy more time. So, in a easiest sense, no, it means leveraging. Mapapansin niyo yan, ano? Ang mga mayayaman, they're willing to pay for all the services that they can pay. Pero ang mga taong natatakot sa pagyaman, ito yung mga taong DIY lahat. Siya naglalaba, siya nagluluto, siya naglilinis, siya nagkukumpuni. Kapag barado ang lababo, siya rin magsusundot ng kanilang lababo. Bakit? Nangihinayang sa perang mag-let go. Pero hindi nangihinayang sa oras na ginugugol niya sa mga bagay na hindi nagpapasok ng pera sa kanya. So, if you want to become more successful this 2023 in terms of money, see time in a different aspect. See time as your currency, your main money, not the money itself. Because if you have the right time, you can do a lot of money. So, now, another thing that I want you to remember in becoming successful financially this 2023 is, I want you to change your money language. Change your money language. How do you talk about money? Are you negative about it or are you positive about it? Kung negatibo ang pagtingin mo sa pera, do you think magkakaroon ka ng mas marami nito? Di ba mukhang malabo yun? Pero kung positibo ang tingin mo sa pera, definitely mas magkakaroon ka ng mas marami nito. But unfortunately, I have nothing against with those people na mga religious. Pinalaki tayo sa idea na the love of money is the root of all evil. So what do you love? Di ba? So if you cannot love and the fact that you're using the word love, what's the negative about love? Being loving.
I love ice. You're using the word love in ice cream, in places. But why can't you use love in money? I cannot understand that. The mere fact they're using the word love, di ba? It means it reinforces positive thing. If you cannot love anything, how can you have something that you don't love? Like for example, your spouse. If you don't love your spouse, do you think he or she will stay with you? Of course not. So you have to respect everything with love, including money. Including money. So be careful on how you talk about money. For example, there are people na sinasabi nila, I don't need money. Money can't make me happy. Well, maaaring totoo. Pero ako, money makes me happy. Pag wala ka bang pera, masaya ka? Di ba hindi naman? So we have to be very careful in our language with money. Kasi you're sending a message to God na, God, don't send me money because I don't care about money. I don't love money, God, so don't send me money. And now, you keep on praying, Lord, bigay mo naman sa akin ito. But what do you need? What instrument do you need for you to have that? Of course, money. But you have to respect money. Don't disrespect it. Disrespecting it, yun yung mga taong nakakagawa ng mga karumal-dumal kasi hindi nila nire-respeto ang pera. So, money is the root of all evil. Yan yung mga sinasabi ng iba. Only greedy people think about money. Hindi naman po ako mukhang pera, kaya wala po akong pakialam sa pera. Wala kang pakialam sa pera. Do you think may pakialam ang pera sa'yo? And then nagtataka ka bakit hirap na hirap ka sa pera. Kasi wala kang pakialam sa kanya. Parang, tandaan ninyo ha, ang pera ay relasyon. Money is a result of our relationship. Kung halimbawa nasa isang relasyon ka at wala kang pakialam sa karelasyon mo, do you think magiging successful yung relationship? Of course not. Same thing with money. Kung wala kang pakialam sa pera, do you think magiging successful yung relationship mo with money? Hindi. Unfortunately, pag naapektuhan ang relasyon mo sa pera, maapektuhan ang lahat. And true, yes, even ang relasyon mo maaaring maapektuhan relasyon mo sa kung paano ang ginagawa mo sa mga advokasya mo. Hindi ka makapagbigay ng kawang-gawa, hindi ka makagawa ng mga magandang bagay sa ibang tao kasi wala kang maibibigay. Tapos you're playing the role of a victim. Diba? So you have to change your money language. Change the money language. And then, another thing that I want you to understand if you really want to become successful financially is what? This thing. Understand income. I want you to understand ano bang ibig sabihin ng income. Well, the basic building block of money is this. Income is king. That's the basic building block of money. Income is king. Sabi nila, cash is king. Yes, that's true. But believe me, income is king. Kasi if you don't have income, you don't have cash. If no income, it means nothing to save. Nothing to retire on. No money to invest. So, income is king. So, that's the reason why bakit tayo nagtatrabaho for the mere purpose of income. And for that reason, stop complaining kung ano ang trabaho mo, kung saan ang gagaling ang pera mo. Ang importante, question, may income ka ba? And be grateful about it. Now, what's the difference between successful in money and not so successful about money? Those people who's not so successful with money, they just focus on one income. They just focus on one income. They believe na kapag nagtatrabaho ka, dapat isa lang yan. At focus ka lang dyan. Well, totoo naman yon. Pero if you will notice, ang mga successful sa pera, pansinin nyo ang mayayaman, kung saan-saan nang gagaling ang kanilang income.
Magtatayo ng negosyo yan pero hindi yan nakakonsentrate sa isang negosyo lang. Tapos may trabaho pa yan na pinapasukan. Tapos meron pa yan consultancy. You know what I mean? So, kapag isa lang ang source of income mo ngayon, dapat kino-question mo ang sarili mo. Eto lang ba ang abilidad ko? Eto lang ba ang value ko sa marketplace? Na etong tao lang na ito o kumpanya lang na ito ang kayang magbayad ng talento at oras ko? So kung eto lang ang nagbabayad ng oras ko at eto lang ang nakaka-appreciate ng talento ko, anong mali? Ano ang dapat kong i-adjust? So income is king. And with that, if income is king, your intention is to have an incremental source of income. Incremental. So the question is, how can you increase your current income on a monthly basis? On a yearly basis? Paano mo ito pwedeng palaguin? Let's say you're earning, let's say a month na 30,000 now. Question is next month, paano ito pwedeng maging 40,000? Paano ito pwedeng maging 50,000? And just imagine kung nakatali ka sa isang corporate job, do you think magkakaroon ka ng incremental income? Of course, wala. Pwede naman yon, may corporate job ka, pero dapat may iba ka pang ginagawa. Hindi sir, pagod na po ako eh. Ay, yan ang problema. So anong gusto mo? Magkaroon ng income o magpahinga? So, nasa sa'yo yan. So, how can you increase your current income, monthly income, and yearly income? So, for this year, patapos ang taong ito, magkaroon ka ng cash flow summary. Ano ang nangyari sa income ko for the whole year? And let's say, kumita ako ng 2 million, 3 million, 5 million, whatever amount of money you earn for 2022. Ask yourself, what would be my target for the coming 2023? Ilan ang ilalago nito? 20% ba? 30% ba? 10% ba? Please don't go for single-digit growth. Aspire for double or triple digits. Hindi pwedeng single digit. Ang masakit nito, baka nag-negative pa. Hindi na nag-grow, nag-negative pa. Bakit? Since isa lang ang income mo, nag-declare ngayon yung company ninyo ay nasa recession pa tayo, kailangan nating magbawas ng mga sahod. Binabaan pa yung sahod mo. O di ba nakakalungkot? Tandaan ninyo, kung hindi lumalaki ang income ninyo, paano mangyayari ang inyong mga pangarap? Compute ninyo sa current income nyo ngayon. Saan papasok dyan ang dream house mo? Saan papasok dyan ang dream travel mo? Saan papasok dyan yung pagpapaaral sa anak mo sa mga mamahaling eskwelahan? Sa current income mo ngayon. Saan yan papasok dyan lahat? So you have to find another sources of income. And these sources should be incrementally nag-i-increase. Okay, so with that, ask yourself, what rate and sources am I willing to have this coming 2023 in terms of growing my income? Okay? So if you want to understand more about these things na dinidiscuss ko sa inyo at ma-inspire palalo tungkol sa discussion natin sa pinag-uusapan natin ngayong gabi, guess what? This coming January 7, no? Muli po namin gagawin ang aming mission, ang pag-share ng libre po ito, libre, Financial Planning for the Fast-Changing World. At hango po yan sa libro kong isinulat, yung kauna-unahan kong libro, na same title, Financial Planning for the Fast-Changing World. That would be on January 7, 2023. 2 p.m. po siya until around 6 p.m. Imagine 4 hours po tayong mag-aaral. Hindi po siya selling seminar. I promise you that. Mag-aaral po tayo. Ang dami nyong maiintindihan sa seminar na yan, sa webinar na yan. Kasi online po siya via Zoom lamang po. So all you need to do is mag-register po sa punta lang po kayo sa www.cardinalboy.com/seminars. So or kung nakikita nyo po yung presentation ko,
scan nyo po yung QR code na yan and register po. And meron pong magre-reply sa inyo via text to confirm kung nakakuha po ba kayo ng slots. Kasi limited lamang po tong webinar na ito. But I suggest if you're going to attend, kung may asawa kayo, may mga anak kayo, ask them to attend as well. Pero pinaka-the best niyan, kahit isa lang po mag-register, i-connect nyo lamang po sa TV yung inyong laptop para doon na po kayo, parang nagne-Netflix lang as a family. So magandang panimula po ito ng taon. Matuto po kayo, ma-inspire po kayo ngayong January 7, 2023, Saturday at 2 p.m. Attend kayo ng webinar ko, Financial Planning for the Fast Changing World. At doon ko po isi-share sa inyo ano yung mga naging strategies ko. Paano ako nakatigil sa pagbabarko sa napakaagang panahon? Before, ang pangarap ko po makatigil sa pagbabarko at age 55. But I was able to hit it at age 39. Grabe. At natutunan ko po ang financial planning nung ako po ay age 32 lamang po. So kaya please, attend po kayo. Huwag niyo pong palampasin ang pagkakataong ito. Okay. So, ayan. So, tuloy po natin to, no? So, after understanding your, of course, no? Kanina sabi ko sa inyo, no, if you want to become more successful this 2023, number one is start seeing prosperity in everything and change your money language and understand the importance of income. So after that, no, what I want you to understand, what I want you to do is this: stop spending your money on junk. So what do you mean by junk, sir? Anumang bagay na hindi nagpapalago sa'yo, personally, professionally, and financially, tigil mo ang paggastos dyan. And pansinin ninyo ha, on a monthly basis, gumawa kayo ng money inventory ninyo. And check ninyo, saan ba napupunta ang aking mga kinikita? At magugulat kayo sa realization na sa activity niyan. Gawin niyo po yan. Tomorrow, magbabagong taon, bago po maglutuan ng handaan, gawin niyo yan. Mag-reflect kayo, tignan ninyo ano bang nangyari sa mga kinita ko. And majority saan ito napupunta. Sa isang bagay na nagsusustain lang ba sa akin, ibig sabihin nabubuhay lang ako, magsusurvive lang ako, sa isang bagay na nagtatapon ako ng pera, ibig sabihin, hindi nagpapalago sa akin financially, hindi nagpapalago sa akin personally, nagtatapon ng pera, or sa isang bagay na nagpapayaman sa akin. Hindi ko sinasabing, huwag tayo magtapon ng pera. Sino bang taong hindi marunong magtapon ng pera? Even ako po, nagtatapon din naman ng pera. Pero lahat po yan dapat planado, even ang pagtatapon ng pera. But the question is, ilang porsyento ng kinikita mo na monthly basis ang napupunta doon sa pagtatapon ng pera? Ang napupunta doon sa pag-sustain naman nabubuhay ka at napupunta doon sa pagpapalago sa'yo. Tatlong bagay yan na tinitignan natin dapat on a monthly basis. Unfortunately, for most people, dalawa lang palagi ang budget system nila. Number one, ito yung nagsusustain sa buhay nila, pagkain, bayad ng kuryente, upa, and pangalawa is kung paano magtapon ng pera. Bibili ng mga gamit na hindi naman nagpapa-improve ng buhay, hindi naman nagbibigay ng pagpapayaman pa sa kanila, at walang magiging epekto sa kanilang kinabukasan. Anumang bagay na walang magiging epekto sa iyong kinabukasan, we consider it as junk. Unfortunately, you cannot even recycle it. Buti pa ang mga junks na i-recycle kahit pa paano nabebenta, at karamihan sa mga pinaggagastasan natin ay hindi naman natin marirecycle pa. So be careful in spending your money on junks. Okay? And then, if you want to become successful financially this 2023, understand the math behind wealth. The language of money is math. So, and how will you understand it? Have your balance sheet. Ngayon, patapos ang taong ito. Dapat ang gagawin natin tomorrow is magsasarado tayo lahat ng libro.
Unfortunately, ang daming mga nag-i-enroll sa coaching program ko na mga taong nakakaintindi ng paggawa ng balance sheet, mga accountant, mga bankers, mga professionals na alam nila kung anong importance ng balance sheet. Pero ang pagkakaalam nila nito, itong balance sheet na ito, ang importance lang nito ay para lamang sa mga kumpanya. Hindi nila nakikita ang importance nito na personal aspect. But I'm telling you, if you want to become successful, make sure that you're doing your balance sheet on a regular basis. Quarterly dapat yan. But if in case hindi mo siya nagagawa quarterly, pinaka-least is dapat on an annual basis ginagawa mo ito. And tomorrow or tonight, this should be your assignment. Knowing what is my net worth when 2022 ends. So, know how much you own, how much you owe, and what is the composition of my assets? Ilang percent ang nasa cash? Ilang percent ang nasa savings? Ilang percent ang nasa investment? Ilang percent ang mga nasa non-earning assets or dead assets? Dapat alam mo kung paano balansehin lahat yan. And in understanding the math behind money, understand also the function of debt. Ano bang purpose ng debt? Hindi ko sinasabing masamang mangutang. It's just that magkaiba ang aspeto ng pangungutang ng mahirap at ng mayaman. Ang mga taong mayayaman, mga successful sa pera, every time na nangungutang, mas lalong yumayaman. While poor people, every time na nangungutang, mas lalong naghihirap. So, paano ba gamitin ang utang? Again, sa January 7 at 10 po kayo, mas maiintindihan niyo po siya ron. Gamitin ng tama ang utang. Hindi ko sinasabing huwag kayong mangutang. Hindi po katulad ng mga ibang financial planners or financial gurus out there na what they're saying is, don't get into debt. Don't get into debt. Wala akong kilalang mayaman na walang utang. Lahat ng taong mga yumaman at mayayaman ay may utang. So now, the question is, bakit yung mga mayayaman, despite na ang laki-laki na, and mapapansin ninyo, no, yung mga multi-millionaires, mga multi-billionaires, grabe ang mga utang. Bilyon-bilyon. Yung mga mahihirap, magkano lang naman ang utang. Pero bakit ang mahirap ang tawag sa kanila, mayaman ang tawag sa kabila? Kasi yung isa habang nangungutang kahit gaano kalaki yan, mas lalong yumayaman. Yung isa, gaano mang kalit ang utang niyan, pero yung maliit na utang na yon, yun ang nagbabaon sa kanya sa kahirapan. So, understand the function of debt. And another thing is, now, mas naiintindihan na natin ito, nagiging bukang bibig na siya, inflation. Know the function of inflation. Bakit ba may inflation? So, if you want to understand more about inflation, read my second book. Ito. The Seed Money. Dito niyo siya maintindihan. Of course, no, napaka-basic lang naman ng inflation. Ibig sabihin yan ay pagtaas ng value ng mga bagay-bagay, ng bilihin, presyo. Pero bakit siya tumataas? Because we're using currency. And currency won't survive without inflation. So, kailan siya nagiging masama? Kapag sobrang mataas ang inflation. So, kaya lang, yung inflation na nararanasan natin ngayon, yan yung inflation sa market. Pero ikaw, on a personal aspect, ano ang inflation mo? So, know that. And another thing, no, is tax game. Dapat alam nyo kung paano laruin ang tax. Okay? So, if it is game, paano mo siya pwedeng ipanalo? Hindi ko sinasabing avoid paying taxes or don't evade paying taxes. Masama yon. But there's some legal loophole about about tax game. So you can there's some tax avoidance tools na pwede nyong gamitin. Pero wag niyo gagawin yung tax evasion. Yun doon siya nagiging illegal. But of course, pag empleyado ka, wala ka namang bang choice diyan kasi automatic 'yan. Okay? So again, So I'm inviting all of you this coming January 7, January 7. Okay, and then so aside from that, pay yourself first at least 40%. 40%, sir? Ang laki naman yan. So, pay yourself
first at least 40%. Why? Because the government is deducting, kapag middle class ka, government is deducting 35%, 30 to 35% of your income as a tax. So with that, kung gusto mong mas mauna kang yumaman kaysa sa gobyerno, dapat mas malaki ang iyong binabayad mo sa sarili mo. Pay yourself first at least 40%. Okay. And pag nandiyan ka na sa level na yan, na nagbabayad ka ng mga 30 to 35%, at kailangan mas naiintindihan mo ng tax game dyan. Okay? So, another thing, no? So, yun. So, again, so I'm writing you this coming January 7, January 7 to my webinar, Financial Planning for the Fast Changing World. Kung gusto niyo pong matuto kung paano po ba mas maging magkaroon kayo ng control when it comes to financial life and even inspiration in life. Paano ba mas maging powerful in dealing with problems, hindi lang tungkol sa pera. Please join me this January 7 at 2 p.m. January 7, 2023, Saturday, 2 p.m. Register lamang po kayo sa www.cardinalboy.com/seminars. Okay? So, para ma-secure nyo po yung inyong slot. Okay, so, after knowing some strategies, no? So, yun po, no? So, that's some of those are the things na pwede nyong gawin, i-apply para sa inyong buhay, no? Some strategies that you may start applying kung hindi nyo pa yung nagagawa sa buhay ninyo this coming 2023 when it comes to money. Number 1 is start seeing prosperity in everything. Pangalawa, change your money language and understand income and stop spending your money on junks and understand the math behind wealth and always pay yourself 40%. Okay, so again, sabi nga nung iba, no, minsan ang dami-dami mong pera, pero bakit malungkot ka pa rin sa buhay? Kasi ang buhay hindi lang naman tungkol ito sa pera. So kaya nga, it's very important na dapat sa lahat ng aspeto ng buhay, successful ka. Kasi may mga taong, yes, successful sila when it comes to money, pero pansinin ninyo ang relasyon niya sa ibang tao, relasyon niya sa Panginoon, relasyon niya sa komunidad niya. Hirap na hirap siya. Doon siya naghihirap. Nandun yung poverty niya. And minsan, kahit gaano karami ang pera mo, kung hindi ka masaya sa relasyon mo sa ibang bagay, walang silbi ang pera. And for that reason, some people, they even kill themselves for that reason. So that's why, it's very critical na dapat maayos ang relasyon mo sa lahat, hindi lamang sa pera. Even ang relasyon mo sa sarili mo. Why? So, because doon mo ngayon malalaman, are you living your life to the fullest? Now, how to become successful, not just in money, but in all aspects of life? So, for me, this is very important. Your success in life depends on how many uncomfortable conversations you are willing to have. Ulitin ko ha, your success in life depends on how many uncomfortable conversations you're willing to have. So what do I mean by that? Minsan kasi, no, there are things na, yes, may pera ka. Lalo na minsan kapag may pera ka, minsan nabubulagan tayo dito. Nahihirapan na tayong harapin yung katotohanan about us. Nahihirapan na tayong harapin yung katotohanan about our family, katotohanan about the incoming problem in our lives. So from time to time, it's very critical na you have a deep conversation, crucial conversation, personal conversation in yourself, and as well as to your loved ones, to the people that matters to you, to the people who works with you. You must always be willing to have uncomfortable conversation with these things, with these people, I mean.
So, when was the last time you had a chance to have an uncomfortable conversation? And totally ran away. Yung parang pagkatapos nung usapan na yun, parang gusto mo nang mawala. And from time to time, we have to have that kind of conversation. Kasi from there, dun ka nasasanay ngayon na mas maging grounded. Okay. This is a crucial conversation, and I must be prepared to hear the things that maybe I don't want to hear, but I need to hear. And if you want to become successful in life, having this kind of conversation is critical. Yes, masaya na nagkakaroon tayo ng mga masasayang usapan, tawanan, pero from time to time, hindi mo maiiwasan na may mga iyakang usapan. And dapat ready ka doon. And yun ang nag-aalaw sa buhay natin na mas lumago pa tayo as a person eh. Sabi nga ni C.S. Lewis, no, sabi niya ganon, we are like eggs at present, and you cannot go on indefinitely being just an ordinary decent egg. We must be hatched or go bad. Para daw tayong itlog na hindi pwedeng nandun lang tayo sa estado na yun na para tayong itlog na protektado tayo ng shell. Hindi pwedeng ganon. Isang araw kailangan natin lumabas sa shell natin. Or else, pag hindi natin ginawa yung mabubugok daw tayo. And maraming tao, they chose to na mas maging bugok kaysa sa mabuhay ng buhay talaga to the fullest. And paano ka lalabas sa shell mong yun? Critical doon ang crucial conversation. And another thing, if you want to become successful in all aspects of your life, focus on your goal every day. Focus on your goal every day. Ngayong papasok na taong ito, of course, lahat tayo maglalatag na naman tayo ng mga New Year's resolution. Ilan na namang New Year's resolution ang babasagin natin ngayong 2023? Na pag natapos ang 2023, wala lang, pinadaan lang natin siya. So now, how to avoid doing that again? What I want you to do is to focus on your goal every day. The reason kung bakit hindi nagiging successful yung iba when it comes to goal setting and goal achievement, simply because they focus on their goals every year, once a year. Like ngayon, papasok ang 2023, of course, mag-goal planning, magsusulat, magda-diary, magjo-journaling. But after that, what will happen? Kakalimutan ito. And then pagdating ng December 2023, doon lang nila uliyan December 2023, yes, doon lang nila ito maaalala. And then what now? Failure. But just imagine, kung ang gagawin nyo sana is magsiset ako ng goal ngayong 2023, okay? And then, ayan, hello. Ayan. Kung ang gagawin sana natin is magsiset tayo ng goal for 2023, pero i-divide natin itong goal na ito for the next 12 months, pero wag mo lang siyang i-divide for the next 12 months. Ngayong buwan na ito, ngayong January na ito, ano ang crucial na dapat na magawa ko na milestone para ma-achieve ko yung goal ko na pag nag-end ang 2023, completed siya. And paano mangyayari itong milestone na ito for January? Every day, every day, every day. The beauty with that, no, is you can fail every day. The problem with once a year goal setting is you just fail once a year. Wala ka ng ibang option. You get what I mean? Kapag sinet mo yung goal mo for the whole year and then that's it, come next year, marirealize mo, hindi mo siya na-achieve, nag-fail ka, pero wala ka ng bawi. Hindi ka na pwedeng bumawi. Pero just imagine kung everyday nakaset itong goal na ito. Ngayong araw na ito, tinamad ka. Okay, talo ako ngayong araw na ito, nag-fail ako. But the thing is, the following day, you have the chance na makabawi.
Or kung tinamad ka ulit the following day, okay lang. On the third day, may chance ka na makabawi. Pero kung every year ka lang nagsiset ng goal, walang mangyayari sa'yo. So you have to set your goal every day. Focus on your goal every day. And if you want to become more successful this 2023, please use your expertise to help many people. Use your expertise to help many people. Like for example, ako, ang expertise ko talaga is giving advice, guiding people, doing financial planning, coaching, mentoring. That's my expertise. So that's why every day, ang dasal ko sa Panginoon, pagising ko sa umaga, magme-meditate ako, then after that, I'll pray, Lord, sana ngayong araw na ito, bigyan niyo ako ng pagkakataon na makatulong sa ibang tao. Na sana, meron akong ma-meet ngayong araw na ito na magkaroon ako ng pagkakataong tulungan siyang magbago ang kanyang buhay for a better. And just imagine, kung kada araw ng buhay mo, binibigyan mo ng oportunidad ang sarili mo na gamitin yung expertise mo na makatulong sa maraming tao, hindi ka magtataka isang araw yayaman ka ng gusto. And ganun lang naman siya kasimple talaga ang pagyaman. Ang pagyaman financially, in relationship, and everything. Success is a result of what you're doing good. So kung hindi ka nakakakuha ng result, isa lang ibig sabihin yan, you're doing nothing. So you have to do something. So do something about it. Okay? So again, paakyatin mo na doon. Ayan, sorry po, medyo nawawala lang po, no. So yan. So again, life is a very complicated thing, no. But remember this, we don't experience life. We experience life, we focus on. Ibig sabihin, yes, marami sa atin ngayong taong ito, feeling nila na victimize sila, nagpa-victim, parang feeling nila aping-api sila ngayong taong ito, or hindi maganda yung nangyari sa buhay nila. But, guys, we don't experience life. Ibig sabihin yung kung ano lang yung binato sa atin. We experience life, we focus on kung nasaan ang tutok natin. What's wrong is always available. Lahat ng masasama, lahat ng hindi magaganda sa bagay sa buhay natin, nandyan lang yan palagi. Pero kung nandun ang focus mo, yun at yun ang mangyayari sa'yo. Same thing with the right things. If you will focus on the right things, believe me, nandyan lahat ng kabutihan sa paligid mo. Nandyan yung mga taong pwedeng tumulong sa'yo, nandyan yung mga taong pwedeng sumuporta sa'yo. The question is, nasaan ang focus ng buhay mo ngayon? Nandun ba sa kung paano ka mababaon sa kahirapan o sa problema? O nandun sa kung paano ka makakaahon sa buhay? And with that, it's very important na we should always be grateful in life. Always be thankful. Magtatapos ang taong ito, ano ang pwede mong ipagpasalamat? Sa dami ng mga hindi magagandang bagay na nangyari ngayong taong ito, despite of all those things, ano ang mga bagay naman na pwede mong ipagpasalamat? Just imagine if you will just focus on that things. And magugulat ka, mas maraming ipapadala sa iyo si Lord na mga ganung bagay. Why? Kasi yun ang gusto mo eh. Parang yun ang mensahe mo kay Lord. Lord, ito yung gusto ko, yung ganitong klaseng sitwasyon. Pero kung ang focus ng emotion mo, ng attention mo, nandun palagi sa problema, yung mga kaibigan mo, mga nang-aapi sa'yo, yung mga kaibigan mong hindi sumusuporta sa'yo, kung yun palagi iniisip mo, edi mas marami ipapadala sa yung mga ganong sitwasyon. So, change your focus. Change your focus. Okay? So, again, naniniwala ako na lahat tayo ay naghahangad ng isang magandang buhay, di lamang para sa sarili natin, kundi maging sa mga taong mahal natin. Kung talagang magandang buhay yan, bakit patuloy mo itong dinidelay, kapatid?
Di ba? Maganda naman pala hinahangad mo. Pero bakit mo ito patuloy na dinidelay? Maaring natatakot tayo, okay lang yon. Sino ba sa atin ang hindi nakakaranas ng takot? Pero ang masakit, maraming pangarap ang hindi nangyayari dahil kinatatamaran itong gawin. Ang tanong, ano ang benepisyo mong nakukuha sa katamaran? Baka ito na ang tamang panahon para magbanat tayo ng ating mga butot kasukasuan upang magsimula tayong maging proud sa ating mga sarili. So, ayan. With that, from the whole team of Cardinal Boy Financials, we wish you a happy new year at maraming salamat po sa tiwalang ipinagkaloob nyo sa aming misyon. Asahan nyo po na ngayong paparating na 2023, hindi po kami magpipigil sa anumang magandang ginagawa namin. Ang hangarin namin, makatulong pa sa mas maraming tao. By the way kung intention nyo po maging katulad namin, makasama sa team namin upang nang sa ganon makatulong din sa maraming tao, join us. Be one of our Cardinal Boy Financial Advisors. So, yon. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat bukas sa pagpapaputok sa pagsalubong ng bagong taon. So, kung sa tingin mo nakatulong ako sa iyo, please don't hesitate to message me and I'm willing to sit down with you and help you upang magkaroon ng isang planadong buhay. Hanggang sa muli po, magkadinigan tayo. Tandaan, maunlad ang pamumuhay sa isang planadong buhay.